guys! Welcome back to our channel, Taurus 58 Vlog. So bali ngayon ay manguli naman tayo ng kanase! So, samahan nyo ako guys! So let's go! Ampayin ko hipon. So bali may bagyo. Oh no! Bagyong Neneng. So, itatry pa rin natin kung makahuli tayo ng isda. Kasi, pag may bagyo daw, tatago daw ang mga isda. Ito guys, impayin natin guys. Yan. Shout out sa inyong lahat Shout out dyan. Ayan. Kanase. Kaya lang malakas ang current guys. So, malakas ang current. What? Kanasi. Para manggit ang pampakalan. Yan. Oh! Sinubad na kaagad. Oh, sabi nagtatarago ang sira pag may bagyo. Oh, yan na bagaw, inaray tayot na. Bad na ni Brad. Kanasi. Oh, paglapag pa lang guys, sinakbal ka agad. Ng kanasi. Shout out sa inyo Baka butite. Bata ang butite, may nasagpang. Ay, sarap tayo dun, Brad. Kanasi. Saro. Inubos ka agad no. Lipat tayo ng spot. Sarap tayo dun, tingnan Brad. Mga bilagong. Lipat tayo mga kasabad. Ubus ka agad. Maray na ini sa tuyo. Tugudug. Pain na naman. Dahil pa nga gubot na. Gubot Brad. Oh no! Dahil pa nga gubot na. Para tulupasan ng kanase. Hey! Yan na makauyam. Marunong ba kayo magdugtong? What? Oh, ganito lang pagdugtong Binubol-bol. Yan. Kabilaan. Pagdugtong na matibay. Oh, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na lang ang ating bingwit. Pero lilipat tayo guys ng spot kasi bulilit. Doon tayo sa medyo malaki-laki. Malaki-laking kanase. 9 minutes na kaagad. Katalibong na pati ang paraw. Bukan natin dito Brad. Yeah! Kanase. Nagad na paon Brad. Oh, turingan Brad. Hindi ka magluksos sa kayan. Ano dyan? Turingan nini. Banwitong ka naman nga ni paring Indo. Kulaong Brad Kulaong Brad. Kulaong. Laking ka na si Brad.
lumabas yun. Wala akong naturingan. Nagkakawala ikaw Kana si kang bilugo na. Napuno. Sapat ka na. Kulon brad namuti. Perming tolo. Lipat tayo brad. Bilugo na naman Bilugon. Danaw na kita ma-video guys. Paano kita makadakaol? Itago na natin ang camera. Wala pa tayong GoPro. Dapat may weatherproof. Yan si Brado. One hour later. So bali ito yung nahuli natin. Discarding pang ulam lang. So guys, magpapasintok na tayo guys. Yan Sari-sari guys ayan. Pasintok. Subat. Malaki-laki. Ay, sira daw ini. Tuko. Oh my God! Wow! Tuko. Padiyo. Kulao. Tuko. Bang! Na-torture yung pain natin guys Maubos. Pasintok. Two hours later. Yung ating nahuli. Ito yung sa pasintok. Toko. At saka ito naman yung sa panganasi. Mas marami yung sa panganasi. Ito yung sa pasintok. Pero yung sa pasintok malaki. Ayan. So yung guys, bawin na tayo guys. Maluto pa kita. Kaway-kaway lang muna sa ating mga tropa. A few moments later.